Bilhan mo na mga pagkain yung mga anak mo doon. Hindi yung sarili mo lang iniisip mo. Kapag salita ka naman dyan, akala mo napakatino mo. Ikaw nga, puro sugal, hindi ka naman nananalo. Ate, inom ka muna ng tubig. Nanay, wala pong pagkain si ate. Tumahimik ka! Talo na nga ako eh. Yung tatay mo kausapin mo. Wala po si tatay, Nay. Di hintayin mo, sabihin mo, hindi pa kumakain ng ate mo. Tay, lasing na naman ba kayo? Asan ang nanay mo? Nasa kwarto po, tay, nakahiga. Ate. Bakit ka tumayo? Naiinitan kasi ako sa loob, bunso. Nahihirapan akong huminga. Hintayin mo ako dito, ate. Kukuha lang ako ng pamaypay. Saan ka pupunta, Nay? Huwag mo nang alamin. Bantayan at alagaan mo na lang yung kapatid mo. Diyan ka na nga. Buti na lang nanalo tayo kanina, pre. Kung hindi, uutang na naman ako. Kaya nga pre, buti nakachamba ka. Kuha muna tayo ng tig-isa, pre. Nabitin ako. Huwag na pre, tama na to. Siya nga pala, kamusta yung panganay mong anak? Uy pre, ang sabi ko, kamusta yung panganay mong anak, yung may sakit? Ayos naman siya, pre. Ang tagal na nung pre ah. Bakit? Di nyo ba pinapacheck up yun? Gastos lang, pre. Kaya namang gamutin sa bahay. Ba't di nyo pa-check up pre? Total, ang laki naman na napanalunan mo. Tsaka na, pre, kapag nakachamba ulit tayo. Inom na nga lang tayo, pre. Andito pala itong taong to. Painom-inom lang. Sarap buhay. Hoy, Berto! Muwi ka na sa bahay. Bantayan mo yung anak mo. Sarap ng buhay mo, painom-inom ka lang. Bilhan mo na mga pagkain yung mga anak mo doon. Hindi yung sarili mo lang iniisip mo. Kapag salita ka naman dyan, akala mo napakatino mo. Ikaw nga, puro sugal, hindi ka naman nananalo. Bakit? Sino ba nagbabayad ng kuryente at tubig? Di ba ako? Yun lang, pinagyayabang mo na. Umalis ka na nga dito, magsugal ka hanggang gusto mo. Huwag mo akong pakikialaman sa mga bisyo ko. Bahala ka na nga dyan.
Amy! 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 Ate! Ate! Ate, gumising ka, ate! Tulong! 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 Tulong po! Bakit iya? Ano nangyari? Si ate ko po, hindi na po gumagalaw. Ano? Asan siya? Nasa bahay po, tulungan niyo po kami. O sige, mauna ka na sa bahay niyo. Itatawagin na ako. Sige po. Pare, pare, pare! Pare, yung anak mo! Bakit pre? Anong nangyari sa anak ko? Yung panganay mong anak, di na daw gumagalaw. Ano? Oo pre, sinabi ng bunso mo. Sige pre, maiwan na kita dyan. Ate! Ate! Anak! Anak, gumising ka! Hindi pwede to! Anak! Anak! Anak ko! Sampung piso ko ha. Mare Ruby! O pare, bakit ka tumatakbo? Mare, yung panganay mo, wala na. Ano pinagsasabi mo pare? Ito yung sinasabi ko, Mare. Muwi ka na sa bahay niyo. Dalian mo. Sige, naiwan ko na kayo. Anak! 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 Nanay, wala na si ate. Anak!